This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Alright, Diyos marhay na pagkaga po sa Davos. Good morning, Pilipinas. Good morning po, Probinsya ng Albay. Good morning po, Banwa ng Bakakay Albay. Okay mga tudang, live po kita. Hindi po sa opisina ni Municipal Tourism Richard Bihir. Para po sa makiki-update po kita for this year Karagumoy Festival. Ang mas pinakulor, mas pinagayon, mas pinaugma na pagsinibrar po kang Karagumoy Festival. Makiki-update po kita mga tugang as we all know po na simana na sana po bago po magpuon ang Karagumoy Festival. Makiki-update kita mga tugang kung ano po sa mga event, ano po sa mga nakilanyadang mga event na gigibuhon po in connection po sa pagsilibrar kan Karagumoy Festival. With that, kasama ito po mga tugang si Municipal Tourism Officer Richard Bihir. Good morning po, sir. Hello po, good morning po sa mga paraantabay ta po dyan, asin sa mga giniling mo niyan, maraming aga po sa Indoga Boss. Sir, nagpasiling po kami sa iyong opisina, sir, para maaraman ta po, sir. And also, maipaabot ta po sa ating mga kababayan, sa mga Barakayanos, and also, sa mga gusto po maghiling, and gusto po maging parte po kan pagsilibrar po kan Karagumoy Festival. Opo, primero po sa Boss, tawan-tawa lang doon kung natapo celebrate kita kang Karagumoy Festival. Nang dahil po sa pag-unra kan sa tuyang patron na si Saint Rose of Lima, as in Nuestra Señora de los Amparados po. Kung dahil po, dahil pong gram po, piyesta, dahil po kitang maisisilibran mo yan na Karagumoy Festival. Panduwa po ang kultura kang Bakakay as in heritage, arts, iyon man po ang pigtawan tang unra, tangaling maipahiling kang Bakakay kung ano ang igwa ang sa tuyang banwa. As in man po ang mga tourist destination ng mga gayon sa Bakakay na ipapabakal sa mga turista sa pamamagitan kang goods and services kan mga taga local communities natatawang ki mga income, kadagdagang income ang satuyang mga paratinda po. Paratinda po. Kung baga tabi, sir, ang this is the time para po ma-showcase nila. Opo. Ito po na sa indang mga magagayo na produkto na sabi ito na nga made of Karagumoy. Na hindi po iyan nag-originate sa banwaan po ni Bakakay. Yes po. Ang Karagumoy Festival na pag-celebrar may natawang po ki promotion ang sa mga produkto na iba-ibang klaseng produkto na yari po sa Karagumoy, hali sa Cagaray Island, hali man po sa mainland po. Pagtuloy po dyan natatawang ki pag-boost ng ekonomiya ang sarong banwa kang Bakakay dahil po sa mga turistang nag-arabot na mga ribong turista na minaabot po sa tuya na nagkaigo po ki interest ang iba-ibang mga investor na magkandak po ki mga businesses sa Bakakay. Maggayo na po ang mga resort digi po sa Bakakay, ang mga tindahan mga transportation services nag-upgrade na po. Dahil po sa padakon na po ang turistang nag-abot digi sa Bakakay. Kumbaga maski po ang para padya po na pagpiyesta na nagdagdag po talaga ang income niya pag piyesta. Kaya po iyon po ang naitataw na investment income at karagdag income sa mga local communities tapos sa munisipyo ang Bakakay. Alright, tabi. So, duman kita, sir, siya, no, sa program activities proper, sir. Opo.
Ngayon po, igo po kami yung 12 days na selebrasyon kang Karagumi Festival. Po nantayat to yan sa pagpasalamat sa banal na misa sa St. Rose of Lima Parish Church po. Asin man po, may mga activities man kita o events man po kita na para po sa mga youth, para po sa mga senior citizen, sa PWD, sa women's, as in, iba po pong mga sa sport. Kumbaga sir, doon. sa gabos na sektor sir, magkakaigwa sa kanyang tsansa na ipahilingan sa ito po na mga, may showcase nila sa ito mga angking talento. Opo. Sa tourism sustainability o pagpapalaga sa kalikasan, yan po dyan ang sa youth po, may fun run, may motorbike challenge. Sa senior citizen naman po, igong singing contest, may dance ballroom. Sa environment naman po, may coastal cleanup po kita sa Barangay Hindi. Asin man po, igo po kitang Karagumi making contest para po sa PWD. Asin, may igo po kita pa sa mga skill and talents ng mga taga-Bakakay. Yan po dyan malaog po ang mutya ng Karagumoy na yun po ang highlight. Iguan po kitang boxing sa mangyayari po siya sa Bakakay Boulevard. Kasi po iba pong kadakol pong mga entertainment na ang masasabi po ng Bakakay, mauli ako, tanganing mahiling ko lamang na mahiling ko ang magagayo na programa dito po sa Bakakay. Kaya po, tigigibo tayo nga po, mahikayat po. So, mga kahit kita kay mga local and foreign tourists po, lalo nga sa mga balikbayan na namimiss talaga mag-uli po dito sa Bakakay. Kung babalikan na sir, this year, ito po sir, so COVID-free na kita. Unlike ang mga previous pag-celebrate po kang Karagumi Festival, very limited sir, so mga activities ito medyo di pa kita masyadong well kayo sir because of this pandemic sir. Yes po, opo. Kaya nga po nag-celebrate po kami ng Karagumi Festival last 2021 online Karagumi Festival. Naka-live po siya dahil po mga audience lang. Ganyan po, medyo maluwag na magkita po. Kaya po, dahil pong rason na sa ibang tao dahil makauli, na makahiling kan sa tuwing mga gayo ng mga events and activities na prepare kan sa tuyong banwaan. Regarding kayo sir ng mga activities sir, kang Karagumi Festival, ano po sir yung mga first time na mga i-highlights po dito sir, like mga activities sir, mga pakawat sir na first time this year sir nagigibukon po? Opo, ngayon po ang mga highlights po talagang ang igo po ang butya ng Karagumi Festival. Igawang po kami ang boxing. Yan ang boxing sir. Bakbakan sa Karagumi po. Ngunyan lang yan sir. Ngunyan lang po yan sa Pilipinas sir. Yes po. Tapos mountain bike race. Yan po. Igawang po kaming chess tournament na gibuhong po. Asin man po, bitawan taon pala na undra ang mga estudyante na may pahiling ang mga gayong po nila sa pag so civic immunity pa rin po. And so yan sir sa biggest event na magiging parte po ng event sir. Mga maugma ang mga estudyante pag nag-pes dahil makakaluwa sinda aside po sa pag participate nila, dumaan po sila sa mga relatives nila dito sa Bakakay. May iba po kitang peryahan. Yes, sir. Mga entertainment dyan po na pwede silang mag-ugma. And also, sir, so mga eskwelahan po, sir, sa mga kaibuhan. Yes, ma-participate po sila, sir, dito sa gigibuhan ng panay po, sir. Diba, mga maugma po sila, pag nag-meeting po nga natawa mo po sila, napapahiling nila, so, skulptura nila or sa mga talento po nila. Opo, sir. So, regarding sir, kaya ang event po start po kang event kang Karagumi Festival is on August 21 to September 1 po. So yan Digi po yan gaganap po sa Bakakay Municipal Plaza po. Nakapost po itong calendar of activities mi po sa Bakakayon official
Facebook page po kang Bakakay Municipal Tourism Office po. Bakakay yun po. So, mag-search right or i-search po nito ang Bakakayon. Bakakayon. And yaon po duman kapos ng mga activities, yaon po duman kapos na update regarding po din sa this year Karagumoy Festival. Pwede man po kayo search po duman sa Bakakay News Online sa BNO. Sa BNO, kasabay din Dahil sa katapmin po ito ang BNO. Alright. Kumbaga, lahat katabang ng- mo po sa pag-promote. Apo, sir. Tapos, I think, sir, this year, magkakaiba man po part po kaning Karagumoy Festival, magkakaiba po kamo, sir, ki Jave. Sorry po, na-like ko Aha. po. Ikaw po kaming job fair sa August 22. Ganap po siya sa Bakakay East Central School po, alas 9 yata. Alas 9 kang pagkaaga. Nag-organize po kayo ang sa tuyang si Mr. Andres Barceliano po sa Peso. Siya po ang katuwang niya din, sir. Yes po. And aside from that, sir, ini po, sir, na mga aktibidad na nakalinyaga po mo yan, sir, dito sa pagsilibrar ng Karagumoy Festival. Sirisay po, sir, sa mga katabang nindo po, sir, sa Alado Canto mismo, sir. Apo, ngunyan natawag po kita sa na magpasalamat na po magpapasalamat na po ako sa mga katuwang may sa inot pa pati ngunyan po sa Philippine National Police, sa Bureau of Fire, sa Kabalikat, sa mga school representative, mga organizer ta dyan kang sa Karagumoy Festival, sa Philippine Coast Guard, sa Sangguniang Bayan, sa mga department heads kang sa LGU, pati rin kay Mayor, dahil pinasuportahan niya talaga ang Karagumoy Festival, ngunyan na as in, sa mga nakaagi po. So, sabi ko na nga, sir, a while ago, ali po ako sa opisina man ni COP, kan Bakakay Municipal Police Station, and naraman ko po, sir, na susaindaman na pagsuporta po hindi sa gigibo ko na Karagumoy Festival, sir, na which is magkakaiba pala naman, sir, ng dagdag na deployment, sir, kasi ng mga personnel, tanganin po, sir, na magbantay sa katrangkiluhan po ganyan Karagumoy Festival. Iyo po nga ito na madagdag po kami ki mga naghalad po kami ki asistensya sa nakadagdagan kang mga PNP. Medyo matawo po talaga, crowded po talaga ang plaza. Grabe po ang tao pag nagpipesta, lalo na po pag may parade. Yes, sir. Po kaya medyo dako lamang paano ang Bakakay, Yes, sir. ang poblasyon. Kaya po, naghagad po kami ki karagdagan na assistance kami PNP sa BEP. Asin mo po, pasalamat po pa sa RHU, Yes, sa panginitang po ni Dr. Beltran po, na iyan po naka-assistensya po sa medical pag may mga event po kami. May final meeting nga rin po kami sa aga tungkol po sa Karagumoy Festival. Lalo mo po yung mga plancha, Yes, sir. ang Ano mas maging flow, Mhm. opo, kang ngunyan ang 12 days na Pagsilibrar. pag-celebrate ng Karagumoy Festival po. Opo, sir. When it comes man, sir, dito sa sir, sa lado po kan religious or dito po sa simbahan, kumusta man po, sir, ang inyong naging ugnayan po, sir, regarding po sa celebration? Opo, bali po, ito nga rin po, naghagad mo kami kang calendar of activities nila. Tanganin po, dahil mag-complete sa mga Yes, sir. oras po, kung ano ang maitabang man sa inda pong mga Activities. physical arrangement or kung ano man pong mga equipment na matabangan mo po sa simbahan. Opo, sir. So, ayun, no, talagang masasabi to, sir, na all set, kasado po, sir. Hindi po nagigibuhon na Karagumoy Festival 2023. Ang sabi ko nga, mas pinakulong, mas pinaugma, mas pinadakula na pagsilibrar kan ng Karagumoy Festival. For now, sir, siguro invite ta po, sir. Invite ta po, sir, ang gabos po na mga nakantabay sa tuya and also sa gabos po na gusto po maging parte po kanyang pagsilibrar po ng Karagumoy Festival. Go ahead po, sir. Hello po, inibitan mi po kamo na maghiling kang sa muyang Karagumoy Festival po sa August 21 to September 1. Ipopost po sa Bakakay yun ang schedule kan mga activities. Tanganin po maramo po nindo so date, time,
and venue. Venue. Kasi importante sir, ano, may mga events sir dito, may dagdag ko lang, ano, may mga events sir na kaipuhan po na sa ibang venue yung gigibuhon, ano sir, kasi araw kayo din so, hindi sir, nadigaw din pa lang sir, ano, may dagdag ko lang sa Samutya sir. Gamos yan sir, hindi na po yung gigibuhon Yes sa po. Municipal Plaza sir. Bali po, medyo halawig din ang festival da. Kasi so global, medyo dahil pa na Ayos, tapos. Nag-focus lang po kami dito sa Makati Municipal Plaza. Ayun lang po ang pinakaharamitan. Kaya ang magiging venue talaga sir. Opo, venue na at gagamiton. Mahiwas na may kampo. Ang pigpame lang po dyan, nagtabang mo po si Governor sa mga tent na tatawan na po kita. Papasublong kita ng mga tent para po marawat ang panahon, may naka-ready po kita sa gilid na. Shelter, masisirungan po sa Opo, mga mapasiriling po dili. Yes po. And aside from that sir, ano, baka malingawan ko. Iba po kita sir na corner, lugar po para duman po ibuburugtak yung mga products made of Karagumay sir. Yes po. Bali po dyan sa Bakakay Municipal Plaza, may nakakag po kita dyan o mga stall o mga tent na pwede na po na tinda po sila kang mga kung ano po ang nigwak ang Bakakay, mga handicrafts and mga delicacies, refreshment. Opo. Kung ano pa po ang ma-promote na halip po dito sa Bakakay, pwede po sila magkaag dyan. Pwede po. Dakuhan chance sa inyo sir, ano, diba sa mga paratinda ka, sabi ko na bago na may showcase ilaray or may showcase may pahiling nila. Kasi this year, mas madakol po ang magiging benta kay sir or sa income kasi hindi na nga na mga volume of tourists na mapasilirin po dito sa Korea, sir. So with that, sir, thank you so much. Alam ko, busy ka po ngunyan. Yes, sir. Thank you so much po sa time and thank you so much po sa informasyon na ipinaghiras mo po dito sa Korean programa ngunyan na pagkaga. Salamat po, sir. Same po sa mga nanonood po sa tuyan mo niya. Thank you so much sa mga kasulog niya po. Nakatutok. Pa-share na lang po. And yan po, no, meron na po kamong update. Regarding po nito sa Karagumay Festival 2023, mas pinagayon na pagsilibratan Karagumay Festival 2023. Hilalingan po kita ka, boss.